walang matuwid, wala ni isa. In verse 23, sinabi rin po ng salita po ng Diyos, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang lahat ay nagkasala at hindi nakabot sa kalwalhatian ng Diyos. Kaibigan, nakakalungkot mag-isipan kaibigan, na ang tao dahil po sa kasalanan ay mapapahamak po sa tinatawag na impyerno. Man po tayo ng Diyos sa pamamaraan na hindi po natin kaya gawin sa ating buhay. Minahal po tayo ng Diyos na siya po ang nag-alay ng kanyang buhay upang tayo ay tubusin sa ating mga kasalanan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved.